Magandang buhay sa inyo mga idol. Sa video na ito ay meron na naman tayong panibagong adventure na pupuntahan at siguradong mag-i-enjoy kayo dahil magkakasama na naman ang Team Braveheart at siguradong solid backdoor adventure na naman ang aming gagawin. Kaya dito sa Infanta Pangasinan magsisimula ang ating adventure. Kaya sit back and relax at kami na ang bahala sa gala ninyo. Good morning everyone, good morning Infanta Pangasinan. So, nandito tayo ngayon ulit. Team Braveheart, magkakasama ngayon. Kumpleto si Master Francie Adventure, kasama natin ulit. Like, share, subscribe. First next. So, gamit namin mga motor namin ngayon, ginamit namin sa Takadang. Si Somewhere, si Dax, tapos ayun sila Bro JR TV. Kasama rin natin. Yan. Kasama natin si Bro JR. Subscribe niyo yung channel niya, tsaka niya. Thank you. Facebook page niya. Kasama rin natin si si Tatay Fred. Kakasama tayo ulit nila Tatay Fred. So ito yung legend pagdating sa backdoor na pupuntahan natin, yung magamang JR tsaka Tatay Fred. So gamit pa rin nila yung MMC na microbike, solid to. Ito yung ginamit ko nung nagpunta kami ng Tinakayan Waterfall sa Labrador, Pangasinan ni Bro JR. So kulang lang kami ngayon, kami sa Team Braveheart dahil wala si Kuya Denby. So, pero plano niyang humabol mamaya doon sa Labrador. Siguro susundin na lang siya ni Bro JR pagdating doon sa baba. Plano namin ngayon, mag-take off na kami. Medyo maganda na rin na gantong oras kami mag-take off kasi kahit paano, hindi natin alam kung umulan doon sa taas. Hindi tayo mahihirapan pagdating sa pag-akyat. Saglit lang naman daw yun, sabi ni Bro JR, kung tutuusin kung dire-diretso nating tatagusin yung backdoor. Pero nga dahil hindi naman tayo nagmamadali, talagang magsa-sightseeing tayo doon, tsaka explore natin yung ibang mga waterfalls na pwede nating puntahan. Tapos na namin kumain at ngayon pupunta na kami. Lapit lang dito yung yung kanto papasok sa ruta natin. So, papaunahin namin sila Bro JR tsaka sila Tatay. Sana natin yung adventure natin. Pag mula dito sa town proper ng Infanta, babalik tayo papuntang south direction at meron tayong makikitang kanto. Ang magiging landmark natin doon, yung sign papuntang Pangasinan State University o yung PSU. Dating doon pa, unahin natin sila Bro JR. Kaya magsisimula ng ating adventure. Papasok tayo dito sa kanang bahagi ng lugar na ito. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Kahit malapit ako sa lugar na doon, hindi ko alam kung anong barangay. Kasi ang Infanta Pangasinan at Santa Cruz Zambales, magkadikit na lang yan. Regional boundary yan eh. Ng Region 1 at Region 3. Pinakamalayong narating ko lang dito sa part na to ay yung Pangasinan State University. Panahon na active pa tayo sa pagbibisikleta noon. Saka pala may mga nakilala tayo dito sa lugar ng Infanta. Kanina doon sa may 7-Eleven, may nagtanong sa atin kung nagbablog ba raw tayo. Nahingi siya ng speaker. Kaso sa kasamaang palad, hindi pa tayo nakakapagpagawa ng speaker natin. Sana, pero nag-ano naman siya, tinanong niya kung anong channel natin sa YouTube at nag-subscribe siya kanina. So shoutout sa'yo brother. Hindi ko na natanong yung pangalan mo kasi kasat ko yung mga kasama ko kanina kaya medyo busy tayo. So shoutout na lang sa'yo, no? Itong part na to, sementado pa to. Hindi natin alam kung saan tayo makakaranas ng pagkaputol ng sementadong kalsada. Backdoor natin ngayon, papasundan din natin kaagad yan. Bukas, pagbaba namin nila Bro JR at saka ni Tatay Fred, pupunta naman tayo, magbabackdoor tayo from San Nicolas going to Mount Ugo. Then lalabas tayo papuntang Tinongdan, Bingen. Po yung natin. I-hit pa rin po natin yung sa may junction ng Kayapa sa Tinongdan. Po
tayo mag-ano. Pero liliko na kami papuntang Tinonggan kasi mas scenic yung daan dun eh. So ang labas na namin yan nila Bro JR, malamang sa Baguio City na. Si Master Francie Adventure na pala hindi na makakasama sa atin pag magpugo tayo bukas. Dito lang natin siya makakasama sa episode na to, backdoor ng Labrador Pangasinan, Infanta Pangasinan, saka Labrador. May camping pala din tayo sa backdoor natin ito, no? Pero mas magpo-focus ako dito sa daan, dito sa part ng backdoor. PSU, 4 kilometers. Ito yung kanto. Akyat ng Pangasinan State University. At dito na. Ayan na. Nakaano na tayo ng sunod na kalsada. Medyo rough road na to. Ganda na yung terrain. Bagay na ito sa gulong natin. Walang lupa dito ah. Pala yun. Ito yung kalsada. Kalsada na naman. Basto. Baka yung daan. Napakaganda ng panahon yun mga idol. Talagang tirik yung araw. Sarap sa balat. Hindi tayo naka long sleeve ngayon, no? Talagang susulitin natin yung bakasyon natin, yung leave natin. Ganda dito. Nakakabilis. Nakakabilis magkaroon ng kaberya. Practice naman ako sa papuntang Boto nung nakaraan. Ganun din yung daan sa papuntang Boto eh. Hindi ko alam kung ito na yung
huling simentadong kalsada at tumigil muna kami para magbawas ng hangin sa aming mga gulong kasi tumatalbog at madulas, mahirap. Dito muna kami ulit, lipat na rin natin yung ano natin, power bank na kanina nandito sa harapan natin. Yan, kasama natin sila si Master Francie, yun na doon sa unahan, si Bro JR at si Tatay Fred. Kaya DNB, sayang di ka nakasama sa amin, abang ka na lang sa amin dun sa Labrador, sama ka sa amin sa Mount Ugo. Okay na ako, all goods. Target namin ngayon yung Bigolgol Falls. Lalo namin puntahan yun doon para makaligo bago kami dediretso sa pinaka base camp namin. Okay, tara. Ito ang backdoor route mula sa Infanta, Pangasinan na dadaan sa kabundukan ng Infanta, Mabini at lalabas sa bayan ng Labrador, Pangasinan na may estimated na layo na 52 kilometers. Pero bago natin ito tuluyan at tagusin ay magsa-side trip muna tayo sa isa sa mga liblib na falls dito sa Infanta, Pangasinan. Ito ang Bigolgol Falls. Ano? Ang ganda. Ganda pag ano yung ano, gulong. Pag binawasan mo ng hangin, sarap niyang iwalwal sa rough road. Kanina kasi sobrang talbog at dulas. Ngayon mas makapit yung gulong. Laki ng pinagkaiba. Talagang siguro hindi lang talaga ako sanay na nagbabawas ng hangin sa gulong. Nandun pa rin yung takot na baka magkaroon ng aberya pag nagbawas ng hangin. So far ngayon ganda oh. Makapit siya. Lord, gabayan nyo kami sa biyahe namin ito. Maraming salamat. Nagkakatiwala namin yung aming mga buhay. Sa'yo lang ba? Maraming salamat sa medyo maintain. Nagpalipad tayo ng drone natin. Wala naman akong nasilip na sementadong daan. Malamang sa malamang yun yung pinakahuling sementado na daan nung bago tayo nagbawas ng hangin kanina. Kasi sa drone footage na nakita natin, ahulin na itong part na to. Makikita naman natin, no? Ewan ko lang sa video. Ay, hindi, meron pa. Pero mas makitid siya kumpara dun sa mga nandun. Sigantado pa rin yung daan. Ano? So, akyati na to. Portion pa rin pala na sementado.
Nagagap ko yun. Ibig sabihin ng marker na yun. Ito palang part na to ay sakop na pala ng Barangay Pita, Panta, Pangasinan. Dito siya kumain ng avocado nun. Oo. Tinuturo ni Bro JR dun sa vlog niya, sa backdoor siya, from Labrador. Dun siya tumigil, dun sa part na yun. Kumain siya ng ano dun. Kumain siya ng avocado dun. Ano ba ko yun, Bro JR? Oras natin ay 11:59 AM. Isang minuto bago ang katanghali ang tapat. Today is September 10, 2025. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Ang subscriber natin, ng mga motivator nating subscriber na 300 plus. Huling tingin ko ay 303 subscriber. Maraming salamat sa pag-subscribe po ninyo at maraming salamat din sa mga silent viewers natin. No, hindi man sila nakasubscribe pero yung nare-reach out ng mga views natin ay higit pa sa 300 plus. So, nakakataba ng puso. Hindi tayo susuko. Medyo mataas na tong part na to. Kasi dito bangin na eh. Ayun o. Dahan-dahan tayo. Warning, accident zone area. Taas na ang lugar na to. May mga falling debris. Lumabas sa gilid. Nalaglag doon. Ito mga to. Sitio Pailig, Panta, Pangasinan.
nila dito. Oh. Nabuta ka lang kami, pwede ka lang magtabit ng duyan dun eh. Sarap maligo dito. Kasalubong dalawang ilog. Wow, ang ganda. Sa backdoor na to guys, no? Dahil hindi siya pwede siya sa beginner. Grabe, napakalaki yung daan ng takatang dito. Yung takatang, inabot kami ng doon, hindi talaga. So, tatanong mo na yung kabundukan ng Sambales mula doon. May linya pa ng kuryente rito. Ayun, may poste oh. Sabi nabot pa rin ito ng kuryente. Servisyoan pa sila ng kuryente rito sa lugar na to. Mode of transportation ng mga tao dito ay kulong-kulong. Kaya din naman ng 4x4 dito. Yun nga lang, mahihirapan talaga yung mga mabababa ang clearance na sasakyan katulad ng mga sedan. Ayon kay Bro JR, meron kaming ilog na tatawirin mamaya. Sana makatawid kami, hindi malalim.
Pita, Panta, Pangasinan. Third platoon, Pangasinan, Kaak, Pita, temporary patrol base. Oo, pampo dito. Napakaganda ng kabundukan. Tatawirin pa rin daw natin yan, sabi ni Bro JR. Yung part na yan. Tobig. So, medyo naglalakihan yung mga pato dito. Yan. Dito ah. Ito, liliko kami rito. Barangay Hall. So ito yung papunta ng Barangay Hall ng Pita. Papuntang Barangay Hall daw ng Pita. Ah, ito. Oo. JR dito. Malapit na rito yung river crossing. Dito medyo malilim na. Ang tubig ang daan namin dito. Wow! Ako po. Madulas, malumot. JR kung kaya daw yung ilong tawirin. Maganda yung ngiti ng bata eh.
River crossing. Mga kaibigan! Ito na! The moment of truth! Ito na! Ang moment of truth! River crossing. Ito muna tayo dito. Check muna natin. Check. Yung kakayanin. Dito lang, sarap na maligo eh. Kaya mga kaibigan, makikita nyo, yung ilog na tatawirin namin. Matas si tatay ah. Hindi, dapat, ito sabi ni Bro JR, itong ilog na to, natatawirin natin, ito na raw yung pinakamalalim. Kailangan nating mahit yun. Sa tulay ko, hindi kaya na tulay. Isi-survey muna natin. Motor. Sarap kinanong po sa tao, no? Nakatakot. Tama kayo. Eh, meron kasing tulay doon. May hanging bridge. Malabo itong malalim. Oh, merong hanging bridge doon sa taas, pero hindi tayo sigurado kung kakayanin. Buhatin tayo. Tingnan natin, no? Kung hanggang saan tayo aabutin dito. Check muna namin yung lugar bago tatawid. Merong dumaan doon kanina. Buti na lang may dumaan na lokal doon sa hanging bridge. Kaya na-find out namin na pwedeng dumaan yung motor doon. Nilipat kami doon sa taas. Mauna tayo. Kasi mag-ano tayo. Nakalipad tayo ng drone. May daan pala dito. Punta din sa hanging bridge. Pero pagka summer tuyo yun. Base na rin dun sa napanood namin kay Bro JR. Yun. Kala ko may mga kasalubong kami. So far so good. Maganda naman siya. Yung drone natin ngayon. Pero walang susugod na ano. Agila. Kahoy! Hindi yung kahoy. Promise, baby, I will never get tired. Oh, get tired. 'Cause I'm always thinking about your mama. Oh, no lie. In the pouring rain, with you, I saw old strength. So cool, baby, yung handle fell ba? away. Yung Fell handle away, ko. straight to your legs. If you really want this, baby, take it. You don't need to sit and wait. Really want this, baby, take it. You don't need to sit and wait. 'Cause I don't want nobody else but you to live the night. Yeah, Ito yung want kasama this, mo. baby, take it. You don't need to sit and wait. Ang titingin sa baba, Eugene! Pumunting na yung baba, Eugene! Masabit yung ano? Handguard? Pinawasan yung malit nila mo, bro. Hindi. Hindi, kaya pa rin. Sakto. Ako, binawasan mo yung sa akin. Tigo 1 inch. Oh? Oo. Kaya pala malapad. Okay.
Kahit yung pagkawit natin doon sa Hanging Place. Pagka tawid-tawid ko tayo yung bridge, meron tayo madadaan dito na community. Dahil dito, sa Brugea, magkakasin na kami yung para makapagkabigat.
natin yung daan papuntang Magpugo eh. Naya? Ito, no? Pwede din sa inyo. Ikaw, pwede ka pumatat? Tara! Footbase muna tayo! Kuya, thank you. Muna! Ingat. Thank you very much. Sabi mo. Kaibigan natin. Yan, napakasarap dun sa ano nila. Sa lahat ng mag-backdoor dito sa lugar na to, meron tayong ano dito, tindahan. May kuryente sila dito. Makakainom kayo ng malamig na soft drinks saka tubig. Saka may mga pagkain din sila na binibenta. So, napakababait ng lokal. Inalok kami ng libreng malamig na tubig. Ang ganda ng lugar, oh. Irrigation pa dun, diba? Ooh, ito ng bukid. Sarap. Ayun kay Bro JR, medyo malayo-layo pa yung ano, malayo-layo pa yung eskwelahan. Dahil pa rin namin river crossing na ano, magdadaanan. Woohoo! Magandang hapon po. Yan, lalaki ng bato. Woohoo! Grabe. Huh? Sarap. The best experience. Sarap ng adventure na to. Solid's alright. Woo! Dito yung nadidisgrasya ka na, tatawa ka pa. Wow! Ang dami! Pasok ako tubig. Lumubog tayo dun ah. Madulas to. Ang lalim ng tubig. Uwi na kami. Okay, sarap sa tayo na to. Woo!
Tingigol-gol? Balik na kami dito. Nakabo ko naalala ni Bro JR dito papunta ng Golgol Falls. So, target namin papuntang ni Golgol. Yan. Magmula doon sa pinagtigilan namin, itinago muna namin mga motor namin doon sa may damuhan. Pupuntahan kasi namin yung isa sa pinakamagandang falls dito. Sakop na ba ng ano to, Infanta? Bro? Kasama sa mapa pa rin ng Mabini. Oo. Infanta, ano? So, hindi kami sigurado kung Pero Infanta bro, kasi kiniklim ng barangay. so kung hindi kami nagkakamali, municipality ng Infanta Pangasinan ang nagmamay-ari daw or nakakasakop sa Migolgol Falls. Yun yung target namin na puntahan ngayon, na side trip namin bago kami dediretso sa pinaka base camp namin. So magte-trek lang kami ng around 10 to 20 minutes. Pinakamatagal na raw yung 20 minutes. Pero baka hindi na kami abutin. Maluwag kasi daw yung falls na yon at talagang meron kang pwedeng talunan na malalim na area. Target namin makaligo dun, makapag-refresh kasi maganda yung panahon ngayon eh. Napakaaliwalas, tirik na tirik yung araw. Kaya kailangan namin talagang ma-experience yung ganda ng lugar. Tara. Ayan. Yun yung hindi makikita sa camera. Pero ito yung dinadaanan namin ngayon, no? Yan. Yan, bangin na yan. Pag madulas ka dyan, bagay may sasalo naman sa yung mga buho. Yung maliliit na bamboo. Pag lang mabiyak yun, dahil napakatalim yan. Grabe oh. Nakakapanlumo yung pagbalik namin. Ayun oh. Ayun na. Ayun, pwedeng source of water, mahal. Hindi ng tubig yan. Hindi ng tubig dito mamaya. Muntik na. Masarap man ito. Masarap maligo. Ito pala, waterfall. Saan yung Migolgol? Doon pa. Doon tayo ni Gulgul bro, after nung bato na yun. Hindi pa pala ito yung pinaka Migolgol. Ito pa lang yung ilog May niya. waterfalls dito no? Ayun oh. Saan tayo? Doon tayo sa pinakamaganda. Dito na tayo eh. Para Diba? kahit kuhanan nyo lang tapos abansin na tayo dito. Sige.
Ang Migolgol Falls ay matatagpuan sa dulong bahagi ng Barangay Pita, Infanta, Pangasinan at may estimated na layo mula sa town proper na 26 kilometers. Mahigit 1 oras din ang biniyahe namin gamit ang aming mga motor at naglakad ng humigit kumulang na 30 minuto pababa sa mismong falls. Hindi ganun kadali ang pagpunta dito dahil matarik at madulas ang daan. Konting pagkakamali ay maaari kang madisgrasya. Pagdating sa baba ay ang mga naglalakihan ng mga rock formation na kailangan mong akitin at tawirin. Ngunit pagkatapos ng lahat ng hirap na mapuntahan lamang ang lugar na ito ay mapapawi ang iyong pagod dahil sa ganda ng lugar. Sabayan mo pa ng pagligo sa napakalinaw at napakalamig na tubig nito. Grabe oh. Parang solid na solid. Pero ito yung bubungad sa'yo pag nandito ka na oh. Yung falls na yan, napakaganda. Napakaganda sa personal. Kung kayo ay nagagandahan na dito sa kuha namin, sa camera namin, mas maganda to kung mapupuntahan nyo ng personal. Pero grabe ang hirap ng pagpunta rito. Kaya kung di ka talaga nature lover, mawawalan ka ng tiyaga sa pagpunta rito. Pero dahil nature lover ka at tinatawag nating nature lover tayo, dapat respeto rin natin yung kalikasan. Pumunta tayo dito, morning nadat na natin, aalis din tayo na gano'n. Diba? Grabe yun, no? Ano lang naman natin ako daanan dito para makababa ka, wala ka nang bababaan dun. Dito lang, kunting pagkakamali lang dyan. Wow, grabe. Woo! Grabe, isa sa mga pinaka-solid na experience na naranasan ko rin sa lahat ng backdoor namin. Yung mababaan mismo yung waterfalls. Isa lang yun sa mga pinagmamalaki ng Pangasinan. Meron din mga maliliit na waterfalls banda dun, no? Nakuha na ng drone shot natin yung kanina. Si Brother JR, nagre-refill siya ng tubig na iinumin. Yan, ano yan, naiinom po yung mga tubig dito. Lalo yan sa mga dumadaloy dyan, yung running water na yan. Safe naman inumin yan. Kanina uminom na rin ako dyan eh. Grabe, sana mag-camping dito pero hindi ito yung pinaka-target place namin eh. Sa pagka-campingan, doon kami sa highest peak kung saan overlooking yung 360 degree ng Pangasinan. Pero may part na makikita mo yung Kabiasnan mamayang gabi, yung mga ilaw.
Yun yung pinaka-target place natin. So, pasado alas 2 na ng hapon. Medyo na-late kasi kami ng entry dito. Pero okay lang yun. Hindi naman tayo nagmamadali. Meron pa tayong 3 araw na lalalabi. 2 days dito sa Infanta, exit ng Labrador. Sa pangalawang backdoor naman namin ni Bro JR naman, San Nicolas to Mount Ugo. Yan, kasama pa rin namin din si Tatay Fred. Yun nga lang si Master Francis, hindi na namin makakasama. Nakakyat din kami. Ay, dito namin pinark yung mga motor namin, no? Talahiban. Yan. Dun. Hintay pa namin si, ayun na, si Master Francis. Grabe ang taas. Hindi lang tao. So, ang next ano natin ngayon ay yung school. Anong pangalan ng school? Villacorta? Dalupang integrated. Dalupang Integrated School. Mabini na yun, bro. Mabini. Oh, sakap na ng Mabini, Pangasinan. So, akit lang kami doon. May parting may signal. Tapos, diretso na kami. Siguro doon lang kami, magpapalipad lang kami ng konti ng drone doon sa may Dalupang. Then, magkakape. Then, diretso na kami sa base camp. So, let's go. Maraming salamat sa pagsama sa unang part ng ating backdoor adventure. Sa unang part ay natunghayan nyo ang magandang part ng Infanta Pangasinan. Ngunit sa pagpapatuloy ng aming adventure ay magiging sunod-sunod na ang mga aberya na aming mararanasan. Kaya abangan ninyo ang second part ng video na ito. Nagkaroon ng problema yung sak ni Master Francis. Bumigay. Up, yeah.